Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat. Yan ang ating pagbati sa ating Tagalog o Pilipino, kung yun man ang nais yung bigkasin. Ngunit sinasabi ko nga sa Tagalog, yan ang magandang pagbati sapagkat hindi lang basta good morning or good evening, ngunit sinasabi natin maganda ang araw. Kahit na anong oras, kahit na sa gabi, yan ang kailangan natin maalala, maganda. Sapagkat sa karamihan ng mga pinag-uusapan natin ngayon, magulo, mahirap maintindihan, pag minsan masakit pakinggan. Ngunit kung ang pagbati natin ay maganda, nagbubukas tayo ng maliwanag na isang ngiti at ganun din alam natin na tayong lahat may kagandahan sa ating loob. Itong ating pandemya na tinatawag nga, itong COVID-19, ilang buwan na ba tayo dito sa Pilipinas na sari-saring tinatawag na quarantine? Merong enhanced, merong general, merong lahat ng klase. Meron din tayong mga lockdowns, merong mga health protocols na kinakailangan nga. Magsuot ng mask, mag-observe ng social distancing, ibig sabihin, wag dikit-dikit, wag tabi-tabi, kailangan merong 1 metro ang pagitan sa iyo at saka sa susunod na tao. At mahalaga din ngayon, kanilang dinagdag itong tinatawag na face shield. Parang parang sa nung unang panahon yung tinatawag na shield, yun ang kanilang ginagamit na pang a protection actually, para kung mga sundalo noon, ang kanilang mga itak hindi tatama kaagad sa katawan, meron silang shield. So ngayon naman, ang ating kinakailangan, yung tinatawag na face shield, ito yung plastic na sinusuot, parang salamin, pero naka-cover yung ating buong mukha. Bakit nga kinakailangan ito kung meron ka ng mask? Ewan natin, basta yun ang sabi. Tingnan natin ang mga iba't ibang mga pahayag sa ibang bansa, wala naman silang sinasabi tungkol sa face shield. Ito ba ay napag-usapan na ng mga tinatawag na mga experts sa medical profession, yung mga epidemiologists, yung mga virologists, o lahat ng mga yan na nag-aaral ng mga virus. Ngunit, hindi naman nakakasama kung tayo ay susunod. Ano ba ang dahilan ng pagsuot ng plastic na yan sa harap ng ating mga mukha? Kahit na meron ng face mask, silang nakakaalam. At yun na nga, ang mahalaga dito ay naniniwala tayo at sumusunod tayo sa sinasabi nung tinatawag nilang Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. Tandaan ninyo, ang haba ng pangalan na yan. Yan ay itinalaga nung pampanahon ni Noynoy Aquino. Interagency, ibig sabihin maraming mga ahensya o departamento o mga opisina ng pamahalaan. Interagency. Task force. Ano ibig sabihin ng task force? Sa pangmadali ang paggamit ng yung grupo na yan, dahil kasi may kadugsong emerging infectious diseases. Ang ibig sabihin, yung task force na yan ay itinalaga para sa mga emerging, yung mga lumalabas pa lang. Ibig sabihin, hindi pa natin masyadong alam kung ano yung disease na yan. Emerging infectious diseases. So ito yung mga sakit na nakakahawa. Yan ang ginamit ngayon na hanap nila sa marahil sa pag-iisip kung anong itatawag nga sa grupo na nagpupulong-pulong. Nakikita natin yan sa mga press conferences o sa mga meeting ng ating presidente. Yan ang yung sa simula, when was this? Sometime in March, that was the group that he was meeting with. And every time there are announcements, it was always predicated by, according to the Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. At lahat naman tayo sumusunod. Ngunit dumating ang panahon, nagtanong, yan bang grupo na yan, may mga doktor ba? Meron bang mga specialista tungkol sa emerging infectious diseases? Andyan nga ang Secretary ng Department of Health. Ngunit anong nakaabot dyan?
Ang daming batiko sa kanya. Sa makatuwid, lahat nagtatanong, saan ba tayo patungo tungkol dito? Ano bang ibig sabihin yung mga pinapagawa mo sa mga tao? Yung mga quarantine na yan, yung mga lockdown na yan. Ang sumasagot niyan ay si Presidente. Hindi naman siya doktor, hindi naman siya nag-aral ng mga iba't ibang infectious diseases, ngunit tinatanggap niya yung mga binibigay sa kanya ng mga reports. Whatever it is important to realize that at this particular stage, there are many other institutions, especially those in the medical profession. We have a research group under the Department of Health. We also have infectious diseases being taken care of, also under the Department of Health. And so it came to pass that several associations of medical practitioners, doctors, nurses, medical technologists, lahat ng yan, the whole landscape of medical people, nagpulong-pulong. And they came out in a forum saying that, listen to us. Ang sabi nga nila, time out muna. Ang time out na yan ay hiningi nila na 2 linggo lang, bigyan mo ng pagkakataon na mailabas namin ang aming mga pag-iisip, ang aming panukala, ang aming obserbasyon, ang aming experience as it is. So over several months, these doctors, medical technologists, and everybody else involved in the attendance and the caring and the healing, if it is possible in hospitals and wherever, of these people who said, listen to us, we have something to say. So nagkaroon ng pagtitipon-tipon. Yung mga nasa interagency task force na yan na emerging infectious diseases, sumali dyan, yung mga doktor, yung lahat ng mga associations, medical associations, lahat ng yan, yung mga scientists, at kasama rin yung private sector, yung mga negosyante, yung mga businessmen, yung mga representante ng mga iba't ibang mga palakad sa buhay, every economic sector. So those handling our production and those handling many industries, businesses, etc., nagtipon-tipon sila lahat, pinakinggan kung anong pinagsasasabi ng tao at kung ano rin ang kailangan ipaharap sa pamahalaan, yung mga obserbasyon nga, sabi natin, and the experiences of our medical practitioners, our medical doctors, our medical professionalists. So, yun na nangyari hanggang sa umabot sa kanilang pagkakaintindihan na ganito ang kailangan gawin. So, whatever it is, we are at that stage where we are now following some kind of a convergence of many sectors that are actually discussing even on a day-to-day basis and coming out with the protocols that we now have to follow. Nagkakaroon ng dagdag. Pag minsan nakakatawa rin ang kanilang sinasabi na ang mga pwedeng maangkas lang halimbawa sa motorsiklo ay yung mga married couple. Pero marami namang nagsasamang babae at lalaki na hindi naman kasal, ngunit magkasama sa bahay, magkasiping sa kama. Ngunit pag sasakay sila sa motorsiklo, silang dalawa, kailangan meron din shield o meron din harang. Yun ang ang dami kasing nag-object dyan sapagkat delikado nga, lalong-lalo na yung mga motorcycle riders, yung mga experts na sa mga motorsiklo. Sinasabi nga nila, para saan yun? Samantalang nakamask naman, bakit? At saka naka-helmet din, yung nakaangkas. Bakit kailangan panlalagyan na naman ng harang? Whatever it is, naalis na yon. So nakita ninyo na sa haba na ng panahon, pang ilang buwan na ba tayo? We are now entering the 8th month. There have been many suggestions, observations, and several kinds of restrictions that we are supposed to follow. Nakikinig naman tayong lahat, lalong-lalo na pag si Presidente na ang nagsasabi ganito ang dapat yung gawin, stay home, observe this, etc. Kagaya sa atin, kagaya ko, mga senior citizens, mga seniors, citizen naman tayong lahat. Kaya sabihin na lang natin, mga seniors, ang daming mga bawal, well, whatever it is. What I'm trying to say is, we have reached a stage when we listen to whatever the government tells us, whatever other people involved in taking care of us will be coming out with their announcements and policies and the kind of protocols that we are supposed to follow in the midst of this pandemic. So anong ibig sabihin nito? Kinakailangan talaga na merong system. Diyan na rin nahanap na wala pala tayo talagang
identification ng mga tao na talagang nangangailangan ng tulong. Sapagkat kung matatandaan ninyo, the first Bayanihan Bill, ang tawag nga doon ay pagtulong sa mga nangangailangan. It is a Bayanihan Bill which was passed early on. And this included several provisions that several hundred millions are supposed to be partitioned or given to the needy, yung mga nangangailangan. And even in that bill, nag-target sila, ang sabi nila, mga 18 million ang kailangan bigyan. But the 18 million are not identified by anything except a census perhaps, or the figures that we have in the Department of Social Welfare and Development. Ngunit walang identifying mark na ito ang tao na talagang nangangailangan. Wala yon, sapagkat we don't have that data. So ang nangyari doon ay they relied on the Department of Social Welfare and Development for the distribution. Medyo nagkakagulo, so humingi ng tulong din sa mga local officials, lalo na sa mga barangay, sapagkat diyan nga mahahanap itong mga taong ito. And then of course, they also requested policemen or several others who could install discipline, and many things came into the action of distributing the assistance to be given to the needy. Needy ang ibig sabihin nangangailangan. Natapos na yon, kulang, sapagkat nakita nila na marami pang sektor na nangangailangan din. Halimbawa, yung mga informal and informal economy, yung mga market vendors, yung mga nagtitinda sa bangketa, yung mga sari-sariling business lang nila, gumagawa lang sila halimbawa ng yang kagaya niyang yang taho, o gumagawa sila ng kakanin, meron silang isang bilao, nagtitinda sila sa palengke, sa umaga yan, habang marami pang taong dumadagsa sa palengke. Pagkatapos, pag naubos na yung kakanin na kanilang niluto, uwi muna sila, luto ulit, andun na naman sila sa hapon. Ito yung informal economy na tinatawag. Madalas ang tawag dyan, halimbawa sa mga congested areas, yung mga lugar na kung saan dikit-dikit nga yung mga bahay at hindi na wala nang panahon para sila ay pupunta sa palengke. Meron yung tinatawag na mga talipapa, bila-bilao din yan. Yung mga tao na yan na nagtitinda, meron din silang tinitinda ng mga karne, mga isda, mga itlog, kung ano-ano mga bagay na pagkain sa isang maliit na lugar, pwedeng sa bangketa, pwedeng sa eskinita, pwedeng sa tabi na lang ng bahay nila. Madalas ang tawag dyan talipapa. Yan ba ay nakarehistro? Meron ba silang business permit? Kagaya halimbawa sa isang sari-sari store, meron nakapaskel sa kanilang dingding na meron silang mayor's permit. At yan ay taon-taon kanilang nirerehistro. Business permit, mayor's permit, health permit, ang dami-dami, sari-saring permit. Ngunit itong mga taong ito na kinuwento ko nga, dala lang nila bilao at nagbebenta lang sila umaga at hapon, wala silang permanenteng lugar, wala silang binabayaran o nagbabayad ng renta. Yan ang tinatawag natin na informal sectors. Napakarami nila. Kahit na rin yung mga sari-sari stores, marami din yan. Na kahit na sa pagbukas lang ng bintana ng isang bahay, yun na yung sari-sari store. So, madalas hindi rin ito na nahirehistro. Ngunit, pinagkakakitaan ng mga taong na siyang merong may-ari niyan. Meron silang kinikita at yung kanilang kinikita sa araw-araw ay napagkakasya na magpakain sa kanilang pamilya at sa kanilang iba't iba pang pangangailangan. Meron din tayong halimbawa yung mga paikot-ikot lang na yung mga cigarette vendors, yung mga nagbebenta ng mga candy, halimbawa. These are all informal businesses, mga maliliit, micro nga ang tawag dyan. Kahit na nga may tindahan ka, ngunit hindi naman nakarehistro, pero kumikita. Yan lahat ay sinakop na ng pag-aaral upang malaman kung anong pangangailangan pa ng mga tao na yan. Meron din yung mga tao na nawalan ng trabaho dahil nga yung kanilang pinapasukan ay nagsara o kaya ay nagbawas ng mga empleyado. So you could see that a lot of people who were working before lost their jobs. And then you have the jeepney drivers. Driver lang. Hindi sila ang may-ari ng jeep.
ang kanilang kinikita ay kung ano man yung nasusobra sa kanilang tinatawag na boundary. Halimbawa, sa isang araw, kailangan makapag-entrega sila ng 1,000 pesos kung sino man may-ari ng jeep. Yung malalabis dyan, yun na rin ang kanilang kita. Maraming nawalan. Maraming hindi nakapagmaneho ng sasakyan o jeep sapagkat pinagbawal ang yaan nung mga unang buwan. Hindi pa nila na isasagawa kung paano yung distancing nga sa loob ng jeep, sa loob ng bus, sa loob ng mga SUV. Dikit-dikit yan sapagkat ganun nga ang hanap buhay. Ngunit kung lalagyan mo ng distancing, kagaya nga sa mga bus, ilan lang ang makakasakay. Sa LRT, sa MRT, yung dating thousands na sumasakay, hundreds na lang sapagkat meron ng bakanting upuan gawa ng distancing. Sa makatuwid, lahat ng yan ang nangyari ay pinag-aaralan, tinitingnan hanggang sa kasalukuyan ay pinapayagan na. Tumaas na yung percentage halimbawa na mga pwedeng sumakay ng bus, mga jeep, pinapayagan na rin, pero specified naman yung kanilang route, at tapos yung mga restaurants, yung mga kung saan ang mga tao ay bumibili ng pagkain, either take out or doon sila nais nilang kumain, meron na rin, tinaas na rin ang percent ng mga taong pwedeng pumasok sa restaurant. Dati kasi, bawal. So, pwede ka lang mag-order, mag-iintay ka lang, at iaabot lang sa'yo. Tapos, nagbukas ng konti, na halimbawa ay 2 tao lang pwede sa isang lamesa, magkalayo pa. Ngayon, pwede na. Kahit na ilan, although merong social distancing, pero meron na silang mga isinasagawa. Para lang, yung restaurant na yon o yung fast food na yon ay mas kumita at yung mga empleyado dati doon, yung mga tagahugas ng pinggan, yung mga naglilinis ng mga lamesa, ay makakapasok na rin. So you could see that is how the progress and the process of the economic recovery has been going on. Pero lahat ng ito ay natatabunan din ng mga politiko sapagkat sa kalagitnaan ng pag-aaral ng mga dalubhasa sa medisina at sa pagtutulong sa mga tao, yung mga nasa ospital, nagkakaroon din tayo ng yung atensyon din natin ay dumadating din sapagkat nagkakagulo naman sa Kongreso. Ano bang nangyayari dyan? The Congress is the third branch of government, or there are 3 actually. I cannot say 1, 2, 3, and they're third. But it's all 3 branches of government. The executive, alam natin lahat yan, ang presidente, ang tiyang kabinete niya. And then you have the legislative, which is the Congress, composed of yan, mga representante, the representatives, at ang mga senado. And then you have the judiciary, yan ang ating mga korte, hanggang sa Supreme Court. So 3 yan. 3 iba't ibang mga departamento ng ating gobyerno na hiwa-hiwalay, independent, ngunit co-equal, pantay-pantay ang kanilang kapangyarihan, maliban lang sa kapangyarihan ng presidente. So anong ibig sabihin ng aking pinag-uusapan ngayon? Sabi ko nga, sa kalagitnaan ng ating atensyon dito sa ating COVID-19, sa ngayon ay naaayos na yung kanilang pag-report sa atin. The figures that they're giving us on a day-to-day basis, like how many cases do we have so far, the summary of all the cases. And then, what are the active cases? Meaning, ano ba talaga yung inaasikaso sa kasalukuyan? And then we have the cases for the day. So, iba-iba yan na mga numero. And then we have the numbers also of those who have recovered. Yan, magandang basahin. Sapagkat nakikita natin na dumadami ang gumagaling, dumadami ang nakaka-recover. Pagkatapos, meron din tayo ng figures ng mga namamatay. Yan ang malungkot. Sapagkat tumataas din, ngunit hindi ganun kalaki compared sa those that are recovering. So these are the figures that are being given to us on a day-to-day basis. Either sa radyo o sa television or sa mga broadsheets sa ating mga periodiko. Nababasa natin yan. Paano nakakatulong sa atin yan? Sapagkat sa mga lugar na tumataas, pwedeng huwag tayo muna pumunta doon. O kung tayo nakatira sa isang lugar na tumataas ang mga kaso, mag-ingat tayo. As much as possible, huwag muna tayong palabas-labas kung hindi kinakailangan. Pero lahat ng yan ay natabunan
na nangyari sa ating Kongreso. Bakit nga ba? Sapagkat sa kasalukuyan sa ating Kongreso, ang pinag-uusapan yung tinatawag na national budget. Yan yung General Appropriations Act, yung GAA, General Appropriations Act. Ang ibig sabihin nito, ang opisina ng ating presidente, pagkatapos niyang magkaroon ng kanyang State of the Nation address noong July, nasa ating constitution niya na sinasabi, magbibigay na ngayon siya nung national budget sa Congress para kanilang pag-aralan at kanilang ipasa, at pagkatapos iakyat sa Senado, at pagkatapos nun ay magmi-meeting ang mga piniling mga representante ng ating mga congressmen at representante ng ating mga senador, at magkakaroon ng tinatawag na bicameral meeting para ayusin na yung final draft ng budget na yon, at pag kanilang napagkasunduan na yun na nga ang kinakailangan na budget, ibibigay na nila ito sa ating Pangulo, at ang Pangulo naman titingnan yan, pag-aaralan din, kung okay sa kanya yan, pipirmahan niya, it becomes a law, the General Appropriations Act, which is the national budget. Kung hindi sang-ayon sa kanya ang mga ibang bagay na nakasulat doon, i-veto niya. Or, ibabalik niya para pag-aralan ulit. Yun ang proseso. Ano ba yung national budget na yan? Idinudugsong ko kasi sa pinag-uusapan nga natin ang mga pangangailangan ng tao. Unang-una, yung mga pangangailangan sa health, sa ating kalusugan, sa pag-aaral sa nagkakasakit, pag-aasikaso sa mga nagkakasakit, yung mga ospital na napupuno na. We have hospitals that are actually already full in capacity as far as that disease is concerned. There are also hospitals that need other equipment or items or facilities, and there are also hospitals that need doctors, nurses, attendants, residents. Ang daming pangangailangan sa health sector. Lahat ng pera na pumupunta sa pag-asikaso ng mga yan, diyan kinukuha sa national budget. Konektado lahat. Kaya kinakailangan na ang mga representante natin diyan sa Kongreso, pag-aralan mabuti ano ba ang kinakailangan sa kasalukuyan. There are several priorities. Kaya nga, hindi natin masasabi na isa lang ang priority. Even though the word is priority, parang prior meaning yan lang ang unahin. Simultaneous, ibig sabihin pantay-pantay ang pangangailangan na yan. Yang sa health, yan, mahalaga. Diyan sa Department of, ang tawag dito, sa Interior, yung mga local governments, yung mga barangay, kailangan din nila ng tulong. Ang nangangailangan din ng mahalaga, yung sa social welfare. At higit sa lahat, ang pangangailangan din, yung sinasabi ko nga, sa Department of Trade and Industry, yung sa Department of Finance, yung pagtutulong dito sa mga maliliit na negosyo at maliliit na paghahanap buhayan ng tao. At isa pa sa pinakamahalaga din ay ang Department of Agriculture. Sapagkat ngayon, kailangan ng pagkain. Kailangan ng pagkain na kayang natin bilihin sa kasalukuyan. Kapapamalengke lang natin ngayon, halimbawa, tumaas ang mga halaga ng gulay, ng karne, at sabi nga ng mga nagtitinda sa palengke, sa isang linggo, tataas na rin ang halaga ng ating mga manok. So, bakit nangyayari ito? Kulang ba ang production na nanggagaling sa mga probinsya ng ating mga gulay, ang bigas, ang mga karne, ang baka, ang mga itlog? Kulang ba ito? O merong nangyayari na hindi nadadala kaagad, kaya tumataas ang halaga? Kagaya nung nabalitaan natin noong ilang buwan na nakaraan, kadami-daming truck ng mga carrots, mga gulay na hindi naibaba dito sa, lalo na dito sa Metro Manila, o naihatid sa mga lalawigan na nangangailangan niyan. So ang Department of Agriculture, nung maaga pa, halos kasabay na rin, o hindi pa nauna pa ito sa Department of Health, naglabas na ng sarili nilang mga kinakailangan gawin. At sabi nga nila, eto na, inaanyayahan natin lahat ng tao, sabi nga nila, bumalik na sa probinsya para magtanim. Kung kaya nyo magtanim sa inyong mga bakuran, gawin ninyo yan.
para yung inyong tanim ay yan na rin ang makakatulong sa inyong pagkain para hindi na kayo kailangan pang gumastos na bibili pa sa palengke o sa grocery. Diyan na mismo pwede na kayong kumain ng inyong inaalagaan ng mga alaga, kambing man o manok man, at yung manok ninyo kung nangingitlog, lahat ng yan. In other words, food has become really a matter not only of livelihood or economic activity, it has become a matter of survival. Kaya ang Department of Agriculture marami na rin itinalaga tungkol sa matutulong nila sa mga nagtatanim, lalo na yung ating mga magsasaka na nasa kabukiran. Yung mga equipment, mga fertilizers, mga insecticides, yung mga storage, yung marketing, tumutulong din sila dyan. Yung marketing mahalaga sapagkat galing sa kabukiran, pupunta sa palengke, yung kanilang produkto, kailangan wala nang dinadaanan na paggastos pa sa transportasyon, gastos pa ng mga bibilin doon, pagkatapos papatungan yung presyo, tapos ihahatid sa palengke, tapos yung mga tintera doon, papatungan din yung presyo na yon. Malungkot nga ito sapagkat nung hindi naman unang panahon, nung panahon ni President Marcos at ng unang ginang na Imelda Romualdez Marcos, meron tayong napakalaki talaga na food terminal dyan sa Taguig. Meron niyang mga facilities para sa mga kailangan ilagay sa mga freezer na pagkain, mga karne. Meron sila din ng mga storage sa mga gulay para hindi kaagad mabulok. At lahat ng yan na nanggagaling sa iba't ibang probinsya, diyan dinadala. Food terminal, sapagkat doon nila ibinabahagi sa mga tindahan na ang tawag nila kadiwa na mga tindahan, na yung mga mamimili doon ay wala ng patong ng mga retailers o kung sino-sino man. Yun na yung halos presyo na galing sa bukid na nakatulong na rin na presyo sa mga sa kanya, nagtanim yan, at hatid kaagad sa mga iba't ibang mga kadiwa stores, yung mga outlets, parang mga grocery ito, ngunit andun na nga lahat, mga karne, mga itlog, mga gulay, at iba't ibang bagay. Pagkain, andun yun. Ano nangyari? Hindi nila pinalakad. Hindi nila tinuloy yung ginawa ni Mrs. Marcos na yon, na food terminal. At yung buong laki ng lugar na yon, binenta sa mga mayayaman. Kaya wala tayong ganon. Ngayon, naghahanap ng paraan ang ating Department of Agriculture kung paano maihahatid ang mga ani sa kabukiran sa mga palengke o sa mga tao mismo. Malaking proseso yun, ngunit sinisikap nga ng Department of Agriculture. Pinag-uusapan ko ito sapagkat doon yung makikita ang dami nang naisagawa 35, 50 years ago nung panahon ni President Marcos at ni Mrs. Marcos na talagang nakatulong sa pagbaba ng mga presyo ng mga kinakailangan na pagkain at pagtulong sa transportasyon ng mga bagay na yon para sa mga tao sa mga iba't ibang lalawigan, lalong-lalo na dito sa Metro Manila sapagkat dito isang malaking grupo tayo. We have 16 cities and 1 town. Valenzuela lang ang naiiwan pang hindi pa naging syudad. Ngunit lahat tayo dito sa Metro Manila ang talagang malaking pangangailangan ng pagkain at mga produktong galing sa bukid. Isa pang bagay na hindi rin na gawa ay yung tinatawag nga na land use, yung paggamit sa lupa. Karamihan ng mga lupa ay ginagawang villages o mga tinatayuan ng mga factories, tinatayuan ng mga iba't ibang mga industries o production. Tama yon na magkaroon tayo ng ganoon. Ngunit huwag sana gamitin yung mga lupa na kailangan para sa pagtatanim. Sapagkat ang pagtanim halimbawa lang ng bigas, ng palay, kailangan dikit-dikit yan. Alam naman ninyo yan. Sapagkat doon dadaan naman yung irrigation para isang daanan lang. Hindi pwedeng hiwa-hiwalay. The fields have to be contiguous so that it is easy for the irrigation to be able to water because yun ang malaking halaga pangangailangan ng bigas, ng palay. And several other products that also need areas which are really designed
or the soil is really for agricultural products. Ngunit, hindi nga napasa ng ating Kongreso yung land use kung saan kinakailangan nga na ang mga lupa para sa pagtatanim, iwanan sa pagtatanim. At ihiwala yung industrial at ihiwala yung mga factories. Ganun din, makakapigil din ng tinatawag na pollution. Kaya mahalaga na marami nang naisagawa nun na hindi nga napagpatuloy. At ngayon, inuulit-ulit na asikasuhin yung mga bagay na yan. Kaya dinudugsong ko ngayon ulit, binabalik ko sa Kongreso. Isa rin kasing batas na hindi pa nila naisasagawa, yan land use. Ngayon, nagkaroon ng isang resolution o kung ano man yung tawag dyan na sinabi nga ni Senator Bongo, balik na lang sa probinsya. Hindi naman nahanda yung mga paraan sa mga babalik sa probinsya. Karamihan kasi naisip nila ditong ating mga congested areas sa ating mga lungsod. Yung tinatawag natin ng unang panahon na squatter. Dikit-dikit na mga bahayan, siksikan. Sa ngayon, hindi sila maka-social distancing. Sa isang bahay lang halimbawa, ilang pamilya nakatira dyan. Paano sila magsa-social distancing yan? 2 pamilya nakatira dyan. Maliit ang kanilang tirahan. Anyway, so kinakailangan na yaan meron din tinatawag na proseso. Pagbalik sa probinsya, saan sila titira? Sa mga kamag-anak? O kung talagang taga doon sila, meron ba silang lupain doon? Marahil wala. Kaya nga sila lumipat dito sa Metro Manila sa nakikipagsapalaran para maghanap ng trabaho. Anyway, ang importante dyan ay there should be a process of what to do with these people that are coming from these congested areas and who want to go back to the province. Pagdating naman sa mga lalawigan nila, sa kanilang mga munisipalidad, tatanungin din naman ng mayor, paano, saan namin sila ilalagay at aasikasuhin sapagkat kinakailangan din na mabigyan sila ng kanilang tirahan o kung hindi kaya kung marami ang taga doon sa isang munisipalidad, baka dito naman magkakaroon ng congestion. So doon nakikita nyo marami, there are many things that will have to be considered before you can just say go back to the province. That is a process. It takes a while. It takes an adjustment. And the local officials will also have to take into consideration what to do with them and also the kind of livelihood that could be given to them. Kaya nakikita ninyo, sama-sama lahat yan. Balikan natin ngayon ang Kongreso. Ngayon at pinag-uusapan ang pera ng bayan. These are the taxes that have been collected from all of us na nagtatrabaho na sa opisina binabawasan tayo ng 20 to as high as 30% ng ating mga sweldo na binibigay sa tinatawag na kaban ng bayan, the National Treasury. At yan ang ginagawang pondo para dito nga sa budget na pinag-uusapan sa Kongreso saan pupunta. Magkanong ibibigay sa education, magkanong ibibigay sa health, magkanong ibibigay sa agriculture. Anong nangyari? Imbes na pag-aralan nilang mabuti at siyasatin yan sapagkat dyan sa budget hearing sa Kongreso, meron din process. Meron yung unang sa mga committee pinag-aaralan yan. Committee on Public Works, Committee on Justice, Committee dito. O pag natapos na sila, magkakaroon sila ng plenary discussion. So pag naayos yun sa unang dagsa ng lahat ng mga representante, lahat ng congressmen, andun na yung mga reports ng mga committees, maaprubahan na nila, approved on first reading. Tapos magkakaroon ulit ng debate, i-defensa yung mga budget, papasok sa Kongreso o tatawagan yung mga secretary ng mga departments na yan at tatanungin sila, i-defensa ninyo yung inyong budget. Sabihin nyo sa amin kung bakit ganyang kalaking halaga ang ibibigay. So there will be again another debate, another discussion hanggang sa okay na, naayos na tingnan na yung mga kailangan ayusin, second reading. Hanggang sa aabot yan ng third reading, at yun na yung tinatawag nila sa plenary, pag aprobado na yan, doon na nila ibibigay sa Senado. Pagdating sa Senado, sila naman ang magsisiyasat, at yun na nga, nakwento ko na ang gagawin doon. Ngunit ano nangyari sa Kongreso? Imbes na tutukan yung budget na yan sapagkat kinakailangan matapos yan bago matapos ang taon, kasi syempre aayusin pa yan sa mga iba't ibang departamento. Naku po,
nag-aagawan ng pwesto ng pagka-speaker. Ano ba yan? Napagkasunduan na yan. Those of you who are listening to us from abroad and perhaps are not reading what is in the daily newspapers or the daily reports, whether you're aware of it or not, there has been this agreement early on between two individuals that there will be some kind of a time sharing of the speakership. This is the first time actually it happened. Hinati nila yung time ng Kongreso. So, for a certain number of months, ito muna ang uupo. After that, after him, the next number of months until the end of this 18th session, yung isa naman ang uupo. Sapagkat hindi nagkakasundo, marahil ay kanya-kanya na gustong maupo and whatever it is. Yan ang gulo diyan hanggang sa bigla na lang in-adjourn nung speaker ang session. Ay, ibig sabihin ng adjourn, tinigil. Tama na. Isasara na, walang pag-usapan to kasi break na tayo muna hanggang pagkatapos ng undas hanggang sa November 15 or 16, whatever it is. So, nabitin. Can you imagine? From November until December, ang dami na rin, meron na naman silang recess sapagkat Christmas holidays na yan. So, bitin ang budget. So, ano mangyari? Kung hindi na-aprobahan yan at hindi natapos at hindi na pirmahan ng presidente, yung budget ng nakarang taon, yung nakalista doon, yun ang kanilang gagawin. Kaya ang tawag doon, reenacted budget. Oh my goodness. Where there is now the need to increase the assistance to be given to all those departments I was discussing as priority measures because we are in the midst of this health crisis, in the midst of an economic crisis, Congress decides, or at least the leadership of Congress decides, mag-agawan muna tayo sa pwesto. How sad. Until, siguro sabi nga ni Presidente, if you don't do this right and properly for the people, I will intervene. Wala pa rin kibo. Nagsalis kanya-kanya rin ng mga press release. I have 150 congressmen na nagsusuporta sa akin, sabi nung isa. Yung isa naman sabi na nagsisinungaling ka kasi sinabi na ng presidente meron time sharing. So ganun, nagkakaroon ng what do you call this, a lot of anyway. And then the president finally intervened and he said, I am calling for a special session on October 13. Yan. Mahalaga na at talagang timing talaga ang pagpasok ni presidente. As president, he can call for a special session. So, yan, kailangan nilang isagawa at pag-aralan yung budget, tapusin na yan bago umabot ang katapusan ng buwan ng Oktubre para mabigay na nga sa Senado at yung natitira pang araw sa Nobyembre ay kanilang mapag-aralan hanggang sa matapos na yon, ibigay na sa presidente para magkaroon tayo ng panibagong General Appropriations Act o panibagong national budget ng appropriations para sa taon 2021. Bakit nga ba nagkakagulo sila dyan? Ayan. Tandaan ninyo, magkakaroon kasi ng eleksyon sa 2022. At alam din na ninyo na ang palakad dyan ay yung tinatawag na pork barrel. Whatever name you give it, whether it is the PDAF or whatever, these acronyms that they come up with, and whatever it is they say that they don't have this pork barrel, it is still there. It has different names. It is part in several ways para hindi mahalata na pork barrel yon. It is disguised in many appropriations act, but we all know this. For every district of a congressman, there is allotted something like from 100 million to 150 million pesos worth of projects, supposed projects that they will be, that will be done within the year 2021 under their supervision or whatever administration or within their term and within their turf. So whether or not they're actually involved in it, why is the money going to go to that district in this amount? And why is it that they are fighting over this in such a way that that's exactly the bottom line of sitting in power so that they can be able to appropriate
camouflaged or whatever, then the money that they will be utilizing, wag na nating sabihin para sa bulsa nila. Although we know the percentages that go into their pockets. But this is the money supposedly for projects or infrastructure or whatever benefits they're supposed to give the people to make them look good, para gwapo sila, part of the campaign for the re-election for 2021, the whole year of this, and then you have the elections in May of 2022. Kaya yung taong 2021, sa darating na taon na yan, is very critical for them. So you could see all of this infighting in our Congress all boils down to money, money, money. Now, why am I saying this and why am I talking about it, relating all of this, beginning with the pandemic and what have to do? This is the pandemic in Congress, actually. We never had this before. Because during the time of President Marcos, we only had one legislative branch of government. We had only one parliament, isa lang. Walang Senate, walang Congress, walang House of Representatives, isa lang sila. Wala silang pork barrel. Ang meron sila is only the funding for their staff, their research, and whatever committee meetings they may be having. Everything else is already distributed to the different departments of government to undertake. And Parliament does not have that power that congressmen have now, na sila ang magsasabi, magdidikta kung saan kailangan pupunta yung project, etc. and all of this. We only had one, and that's the Parliament. Now, why am I talking about a parliamentary system? Because President Duterte himself, during his campaign and many other addresses that he has done in front of the people, he has always said, we have to have a new constitution. Sapagkat yung lumang constitution, yung present constitution na isinagawa nung panahon ni Mrs. Aquino, ang mga nagsulat niyan ay mga pinili ni Mrs. Aquino. Hindi sila hinalal ng taong bayan. They were not elected officials that will be writing the fundamental law. They were actually just chosen friends, relatives, associates, whatever, ni Mrs. Aquino. And so what happened was, when they wrote the Constitution, ang ginawa nila dyan ay, nagkaroon sila ng reaction against Marcos or against certain, whatever it is. Masyadong verbose, punong-puno ng salita, maraming mga hindi natalakay, nawala yung ating historic right and legal title dito sa pinagkakaguluhan ngayon sa Sabah. Wala na yan, nawala. At marami pang ibang bagay na hindi talaga nakapagpatuwid at nakapagbigay ng kinakailangan na tulong para sa taong bayan. That is the fundamental law, and from the fundamental law, all other laws are supposed to proceed. And that is why President Duterte himself has said, we have to have a new constitution. So anong ginawa niya? On the second year of his term, he created a committee that will study and revise the Constitution and present this to the people in several forums, so that they will understand why we have to change or why we have to have a new Constitution, and why it is important that that Constitution will be able to last beyond just one term of a president, but as far as perpetually would allow. So, inilagay niya dyan mga abogado, mga taga-akademiya, may pari pa dyan, meron din dyan sari-sari na mga kinuha niya para dyan sa tinatawag na, ano ba itong tawag nila dito? Bayanihan Constitution. Ibig sabihin, tao na naman ang kailangan na asikasuhin. They should give attention again to the people in this Constitution that he instructed this committee to undertake. And they did it in how many months? They finished the draft of what they call now the Bayanihan Federalism, power to the people and power to the regions. And the head of that committee was former Chief Justice Renato Puno. They not only did a lot of research
thinking of several sources that they could get, and looking at different countries that already had, first, the parliamentary system, and second, a federal form. Anong ibig sabihin ng federal form? Ang ibig sabihin yan, ang mga regions now will be autonomous from the central government. So it is important that the central government will be able to disperse as much as possible everything that every region would need, so that every region will now be the ones to take care of their own respective provinces. Kaya parliamentary and federal ang kailangan. And that draft was already completed, and the group, the committee of Justice Renato Puno, Chief Justice Renato Puno, they have already gone all over the country, in several provinces, in several regions. They explained the draft, they reacted with the questions asked by the people. They have gone to several colleges and universities, several other private groups, Rotary, whatever it is that they were addressing, to explain and to discuss the draft that they have. Andiyan na yan. Ngunit ang Kongreso, kasi meron din silang Committee on Constitutional Reforms, gumawa rin sila ng sarili nila. Ay naku po, yung kanilang ginawa ay extension ng kanilang term, walang term limit, and several other things. Ayoko nang pag-usapan sapagkat lalong nakakasikip ng dibdib. Whatever it is, we already have now the working constitution that has been submitted to the President. So all we need is now the timeline. We have approximately about 600 days bago tayo magpalit na naman ng ating pamahalaan, before the end term. And within that period of 600 days, we can still have discussions on this new constitution, and then it can be thrown in a plebiscite to the people, and then we can have a new fundamental law. Sa susunod siguro mga programa natin dito sa inyong Rita Gadi's Hour, pag-uusapan ko yung mga iba't ibang bagay na mahalaga na pagpapalit ng ating fundamental law. Isang bagay na dyan ay, kaya nga dinugsong-dugsong ko na yan, ang nangyari sa Kongreso na sila ay nag-aaway-away para lang sa posisyon, para lang sa power. Ngunit under a parliamentary form, wala na yung away na yan, iisa na lang sila eh. At wala na silang kapangyarihan para malaman kung paano gagawin at isasagawa yung budget na yan na ilalagay sa bawat distrito, sa bawat lugar ng isang miyembro ng Kongreso. Wala na yun dito sa tinatawag natin na panibagong fundamental law. Kung nadidinig pa dyan, napakalakas ng ulan. We are now entering the rainy season, and also a change of time that the rains come. They usually pour so napakalakas sa hapon. So yung mga nakikinig sa atin ngayon sa ibang bansa, yan ang nangyayari dito sa Pilipinas. The weather, although this is the rainy season, normally it rains the whole day, or at least in the morning. Now it is raining only in the afternoon. In the evening, you have snippets of hard rain, and then that's it. Anyway, so I'm trying to raise my voice because outside we have this drumming on the rooftops, and well, we have to bear with it. We have no control over nature in a way, and that is the reason why it is important at this stage that we see the connection of all of this. The pandemic that we are surrounded with, the need to have several priority measures, and the need to have a budget that will be able to carry us through. Us, the people, not the congressmen, not those fighting for the speakership, not the pork barrel, but the people. The budget that will be important to carry them over so that they can have enough facilities in the hospitals, medicines, payments for doctors. We're now running out of nurses and doctors and midwives and medical practitioners. Marami na napapagod, marami na rin doktor na namatay, marami na mga residente na nagre-resign. So all of this is interconnected only because all of this are being affected by what is happening in the legislative branch of government. And to be able to have a better system for us,
we have to have a new constitution. Hindi na natin mapapalitan ang ugali at ang kilos ng ating mga leaders. Paulit-ulit na lang, na sila ang maitatalaga dyan. Biruin mo na lang, isipin lang ng ninyo, yung speaker sa ngayon, sa kasalukuyan, para lang makuha niya yung 2 distrito sa kanyang lugar, pati asawa niya pinatakbo doon sa kapilang distrito. Do you know the qualification of running in a certain district? You have to be a resident there. A resident, nakatira ka dyan. Inigsian na nga yung time for at least 1 year or 2 years. Saan ka makakita ng mag-asawa dyan sa lugar niyang speaker na yan, nahiwalay ang kanilang tirahan sapagkat yung isa tumakbo at nanalo doon sa isang distrito para makuha nila yung 2 distrito para sa kanila. Yung kapatid, nasa Senado. Yung isang kapatid, mayor. Yan ang dynasties. Ang sabi nga, pinalal naman kami ng tao. Wala na bang magagawa dyan? Yun na nga ang sabi ko. You cannot change these people anymore. A professor that I highly respect has already told me this. Hintayan na lang natin silang mamatay. Because that is already what their ugali is. But we can change the system. So that if the system is such that you cannot have your wife, your mistress, your relative, your brother, yourself running in the same place together with you, malilimit na yan, dynasty na yan. And many other things, of course. And all of this is because there will be a new constitution, and that is where the system is the one that will restrict all of the abuses of the people. Excuse me. Parang ano yan just to explain it in a simple way, pag gumagawa tayo ng leche flan, para mabuo yung leche flan, alam niyo yan, this is the egg custard. Kailangan may holma. Hindi po ba? Kung hindi mabubuo. Kahit na anong mixture ang gawin mo, pag walang holma, hindi mabubuo. Ganyan din ang ating kasalukuyan, our society now. All the ingredients, these are the politicians. But it will not work to give us a good government if we do not have the system. Kung wala tayong holma. Para mabuo ang kinakailangan ng ating pamamahalaan. The holma is the system to keep all of these abuses to be prevented. I will discuss that further in our next Rita Gadi hour next week. But right now, remember always that many things that we have had in the past should have been continued but were not continued. They desecrate the name of Marcos, of Imelda Marcos, without realizing that they were the ones who gave us the foundation and the seeds of everything that should have had its continuity to this day. And so it goes that let us follow the health protocols wherever it's coming from, because they come from the authority of the President. All the respect to be given to him. And 91% of the trust of the people on him, there is no way that in this stage we are not progressing, either as far as our health is concerned and as far as our economy is concerned. So thank you very much for having joined us. This has been your hour, and I am Rita Gadi.